Audio Jungle. Audio Jungle. Okay, let's go. Time to ride again. Okay, so we're going to Euro Park. Okay guys, so nandito kami sa Kultur Teng Park. So we decided not to go to Euro Park because it's far from Amarak Place. So we just decided to go here. Okay, so you can see the place. Okay, a lot of trees. Okay, so the others are there taking pictures, so I will also take videos of them. So yan guys, maraming puno. Meron din silang yun, upuan para makapag-relax, makapagpahinga. Ganda ng lugar. Okay, so habang nag-take ako ng video dito, yung dalawa naman, si Gabales at si Juris, yun, nag-picture taking yung dalawa. Ginawang cameraman yung asawa ni Pan Chavez. Okay, yung iba naman andun. I think they're playing. Wow! Yep. Okay, so ito yung bike namin, tsaka yung mga bike ng iba nandun. Okay, so ayan sila, parang mga dumadaan lang na tao, walang mga dalang bike. So they are setting up again the camera for the pictures. Walang bike? Wala. Buhatin mo nga. Yeah. At yung mga kolokoys nandito. Okay, at meron ding lake. Okay, so nagsialisa na naman sila. No. Hindi na mataan ba? Okay guys, so pauwi na daw kami. Palabas na kami. Park. Ayan yung mga kasama ko sa likod, yung mga pogi na bikers. Okay, so nauna sa amin si Juice at si Gabales. Ayan sila nag-bike nasa unahan. So palabas na kami ng park at baka pauwi na din. So update ko na lang kayo guys. Okay, so mag-drive muna ako. Okay, so ito yung daan palabas ng park. Yan si Ash, kuya rin, father and son. Yung iba naman nasa likod. Idol! Paano masabi? Vlogger!
Hello guys, kakauwi lang namin sa bahay. Yung mga kasama namin nakauwi na rin, so safe naman kami lahat. Nakakapagod mag-bike sa labas, Audio Jungle. kaya ito, pagod na pagod at basang-basa ng pawis. So next Sunday, may rides na naman po kami, pero hindi pa sure yung location kung saan. So mag-update na lang po ako sa inyo at i-upload ko yung mga videos na kinukuha ko. Sana magustuhan nyo. Sa lahat po ng mga bikers natin dyan, huwag nyo po kalimutan na magsuot palagi ng helmet. Magdala kayo ng alcohol at magsuot pa rin ng mask sa labas kasi mahirap na. May mga kumakalat pa rin virus. Although may mga vaccine na yung mga iba tulad ko. Audio Jungle. Kompleto na sa vaccine, pero syempre kailangan pa rin mag-ingat dahil yung mga kasama natin sa bahay, yung mga bata, tsaka yung mga matatanda na hindi pwede sa vaccine, para maging safe din sila. Kasi pwede pa rin tayong mahawa, pero hindi na masyadong ganun kalakas yung virus na tatama sa atin. Kaso lang, syempre yung mga bata sa bahay na sabi ko nga, mga kasama natin, tsaka yung mga matatanda, kung magka-virus ka, syempre mahahawa mo yung mga bata. So, kailangan mag-ingat pa rin. Sundin pa rin natin yung mga dapat gawin. Alcohol, maghugas ng kamay, magsuot ng mask palagi. Kahit nga ngayon, nasa bahay ako, nakamas pa rin ako. So, ingat-ingat lang lahat. So guys, kita-kits next ride. Sana po mag-enjoy kayo. So, don't forget po na mag-like lang po at mag-comment at mag-subscribe po sa channel ko. Salamat po. Ingat!